Shoutout sa'yo, Renz TV. Kano galunggong? 200 kilo. Sa tulingan? 160. 160. So, ang presyo po ng galunggong, 1 kilo po ay 200 at ang tulingan po ay 160. 360 po ang per kilo. Thank you, mami. Taso, 100 po ang per kilo. Malalaki po yan. Ang bikaw magkano? 200, 160. So, yung malalaki pong bigaw ay 200 pesos po. Yung maliliit po ay 160 ang per kilo. Oh, 100 na lang. Wala nang 110. Tilapia Batangas po ay 100 po ang per kilo. Hello, shout out. May mga tag price na po yung kanilang paninda po dito sa Malabon Fish Market. Bangus at tilapia. So 120 po ang per kilo. Tilapiang Pampanga. Ini ka lang yan ay 130 yan. Lando. Oy, shout out, idol. Shoutout nga pala kay Lando. Salamat. Yan, 50 pesos po yung tumpukan ng torsilyo. Walang isda ngayon. Kaya yun. Madalang, no? Madalang. Malamig pa, masarap pa matulog. Kalahati yan eh. So, sibuyas na puti po. 60 lang po ang kilo. Murang-mura na po yan. Daan lang yan. Santabo po niya, 100 pesos po, no? Sandaan po ang santabo. Boss, magkano yung ano niya? 150 lang isa, sir. So, Bangus na yan, bonus na yan. 150 po yung tinapang, bangus, boneless po yan, no? Isang piraso po, 150. Yes, sir. Alright, so isang magandang umaga po sa ating lahat at sa ating mga kababayan po, no? So mag-update po tayo dito sa Malabon Fish Market at tignan po ang mga sitwasyon ng kanilang mga tinitindang gulay, prutas at mga isda. So shoutout nga pala kay Epe Sampaga, kay Pagiwans TV. Shoutout din kay Titing Mandaragat, Pelong TV. Shoutout po sa inyong lahat at sa mga OFW po natin na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Sa mga viewers din po natin na sumusubaybay po ng ating pagbablog dito sa Malabon Fish Market. Tara, samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer. Tara, let's go! Shoutout sa'yo, Renz TV. Kano galunggong? 200 kilo. Sa tulingan? 160. 160. So, ang presyo po ng galunggong, 1 kilo po ay 200 at ang tulingan po ay 160. Kagigising mo lang, ha? Outpost na yung pinili.
So ang hipon po doon ay 360 po ang per kilo. Thank you, mami. Tungkol, ariya kailangan ko. Alam ko tumamo. So ang kalahati po ng talong ay 30 pesos. Bali ang isang kilo po 60. Wala tayo sa talong. Kano? 130 po yung nilachay. Yung sariwang bigaw po yan. Oh. Kalaso, 100 po ang per kilo. Malalaki po yan. Ang bigaw magkano? 200, 160. So, yung malalaki pong bigaw ay 200 pesos po. Yung maliliit po ay 160 ang per kilo. So, ganyan po yung mga presyo po ngayon dito sa Malabon Fish Market. Ayun na lang bente na daw. Oh, isang daan na lang. Wala nang 110. Tilapiang Batangas po ay 100 po ang per kilo. Hello, shout out. May mga tag price na po yung kanilang paninda po dito sa Malabon Fish Market. Babanti. Ayan, mga tumpok-tumpok. Mga halagang 50 pesos po yan, no? Bakoko. Lahat. 95, 195 to. 370 yan. Bangus at tilapia. So, 120 po ang per kilo. Tilapiang Pampanga. Wala pa tao. May gilid. Bangus, 130 po ang per kilo, no? Dagang bukid. So dito po may pusit po, no? 300 po ang per kilo. Salmon head, 180 ang per kilo. Magkano no? Ha? 130? 150 yan eh. Kunin na lahat yan ay. Masag. Hindi ka lang yan ay. 130 yung biyak ito. Biyak. Gelando. Okay, shout out, idol. Shoutout nga pala kay Gelando. Salamat.
Yan 50 pesos po yung tumpukan ng torsilyo. Walang isda ngayon. Kaya yan. Madalang, no? Madalang. Malamig pa, masarap pa matulog. Siya, natulog sa ilalim ng dagat. Ate, ano naman niya? Malalaki kasi. Makulit yan, Alando. Ang kilo po ng mangga pong hinog, no? 50 po ang kalahati. Ang kilo po ay 100 pesos. So sa mga gulay po, ayan po. Kalahati yan eh. So sibuyas na puti po, 60 lang po ang kilo, murang-mura na po yan. So may mga manok po dito, no? At ay balon-balunan po, 140 ang per plastic. Ikano tahong? Daan lang yan. Santabo po niya, 100 pesos po, no? Sandaan po ang sangtabo. Kaya niya, baklag yan. Lumot. Hello, Shoutout idol. So tilapia mo na 100 lang ang kilo, no? Tilapia ang Batangas. Alis is lahat. Tapos may mga tulingan din po dito tumpukan, no? Ang kiloan. So dagsa po dito yung tilapia Batangas at mga bangus, no? Ito 50 pesos po ang isang piraso. Mga bangus dagupan po, no? O, wag ka muna pa kasi. 110 po ang isang piraso po dito. 70. 70. Ano, wag mo na ako bibisitin. Ganun din. Boss, magkano yung ano nyo? 150 lang isa, sir. So, Bangus na yan, bonus na yan. 150 po yung tinapang, bangus, boneless po yan, no? Isang piraso po, 150. Yes, sir. So, 150, makita nyo dito sila, idol, ayan, no? Ngayon ko lang ulit sila nakita nagtinda dito. Ngayon lang kayo pumunta rito, no? Tagal na rin. Sama, bonus. Boneless bangus po, 150 po ang isang piraso. Meron din nag-vlog dati dito si Arnold. Ano ba yun? Dexter. Ako yon. Ay, ikaw ba yun? Boss, yung dito rin naman. So, ganyan karami po yung taong mga namimili po nating kababayan. Ano face mo, boss? Boss Lando Explorer. Kaya ko nga lang kayo uli nakita eh. Puntahan ka uli ng ating mga kababayan dyan. Mura-mura na yan. Eh, magkano bangos ngayon? Siyempre, papagawa pa yan, no? Oo, sir. So, ganito po yung sitwasyon sa Malabon Fish Market, no? So, ganyan karami po yung mga namimili nating mga kababayan dito. So, madalang po ang mga isda at ang nakikita po natin dito na mga binibenta po nila ngayon ay mga bangus, no?
Bangus at tilapiyang Batangas. Meron din pong tilapiyang Pampanga. Pero kahit kaunti po ang mga isdang na ibebenta po ngayon dito sa Malabon Fish Market, dumadagsa pa rin po ang ating mga kababayan upang mamili at meron may ulam sa hapagkainan. So ganyan po yung sitwasyon ngayon dito, no?